Hey guys! Welcome back to my channel. This is Madam Yeli, ang inyong tambay na ina. And today, we're going to review a keyboard na binili ko recently. Actually, hindi pa to review. Parang overview pa lang. Kasi, syempre, I wanted to test first for at least 1 to 2 weeks before ko ibigay sa inyo yung aking thoughts regarding this keyboard. Now, this is the Keychron K3. Yung version 1 lang yata to, and it is a low profile mechanical keyboard na binili ko kasi yung keyboard na ginagamit ko, which is yung Rock Lamang, is ginagamit sa PC, and yung anak ko pag naglalaro, yun talaga yung mas preferred niya na gamitin pag nag-gaming siya kaysa dun sa isa kong wireless keyboard na Lapu, kasi ultra thin na keyboard yon, and para siyang chiclet style, and hindi siya talaga ideal for gaming kasi hindi mo makakapa yung keys, especially pag naglalaro ka. Ngayon, I chose this Keychron K3 kasi it is a low profile design, and it has compact design as well. So, kung makikita ninyo, parang 75% keyboard, TKL din siya, and meron naman siyang full size na arrow keys dito. Although yung shift niya is medyo maliit, at least it's compact, and at the same time it has the switches for Bluetooth mode or cable mode. So pag naka-cable mode, I think hindi siya nagcha-charge or hindi siya naka-connect sa battery pagka naka-cable mode, kasi I don't get the sense of having a toggle for cable kung hindi yun yung purpose niya. Also, meron din siya ditong toggle for Windows and Android. So, for Windows and Android, pareho yung keyboard layout. And for Mac OS and iOS, meron din siyang toggle dito. And, of course, USB Type-C. Kasi pwede ko na i-charge lahat ng device ko sa Type-C charger namin. Kasi most of the devices here at home naman is naka-Type-C. So, hindi tayo gano'ng may hirapan when it comes to charging this device. So, hindi ko pa siya na-try ng matagal, pero ang first impression ko sa kanya, as you can see, sobrang ganda. Napakagaan niya, promise. Pero, mukha naman siyang matibay. So, hindi naman siya mukhang breakable sa kanyang, sa kanyang gaan. Mukhang wala namang issues about it. And yung light effects niya is katamtaman lang, hindi sobrang bright. And, usually, for me mas gusto ko yung mga ganitong klaseng lighting lang, hindi yung sobrang flashy, kasi usually masakit sa ulo yung talagang napakaliwanag sa harapan ng mukha natin, sa mata natin, especially pag matagal kayo sa PC. So kung hinahanap ninyo is malalakas ang ilaw na keyboard, I don't think this one is for you. Pero for those who wanted a minimalist design for productivity and at the same time for gaming, just like me, this one is so perfect. It fits on my secondary desk, kasi kung maaalala niyo last time sa ating other video is nag-switch ako sa mini desk kasi yung anak ko, tinake over niya na yung desk ko, pati yung gaming chair ko. So, nakakaganto ako. Ang chair ko is a lifetime chair na sobrang liit. Kailangan ko ng compact keyboard and setup para ma-maximize ko yung space ko for myself. So later, papakita ko yung clip sa inyo ng buong setup. Pero ito nga is sobrang kasyang-kasya sa maliit na desk. So naka-elevate lang yung laptop ko sa isang laptop stand, which is nakalagay din sa description yung link if in case you wanted to buy. And then so far yun pa lang naman. And first of all, I was so worried about these keys, itong mga function keys na nandito sa taas, kasi iba na yung layout ng keyboards ng MacBook ngayon, especially for those M1 users. So, kung makikita ninyo dito, may launchpad at saka mission control. Sa laptop is search na siya, hindi na siya spotlight search na siya, hindi na siya launchpad. And at least gumagana siya. Parang pag kinonect ko siya,
hindi na nalilito yung laptop kung anong klaseng switch or anong klaseng layout ng keyboard ang gagamitin niya. Kasi pag naka Mac OS kayo guys, pag naglagay kayo ng keyboard, usually ipapakonfirm niya muna kung ano yung letter na katabi ng shift para ma-identify niya kung ano yung layout ng keyboard ninyo. Well, as for this, pagka-connect ko sa kanya, lumabas nag-pop up na connected na siya with the keyboard, parang na-detect niya to as same as the Magic Apple keyboard. So, isa pa yun sa dapat na bibilhin ko is instead of this, dapat yon yung Apple Magic Keyboard. Kaso, una sa lahat, mahal siya. Wala siyang backlight at sobrang liit ng arrow keys. And for some people, importante talaga yung may arrow keys. Kaya, ayun, pinili ko na lang to kaysa sa Magic Keyboard ng Apple kasi yun nga, ang liit niya, walang ilaw, and mahal. And this one is almost the same price naman din nun. Pero at least, you can see, it has lights, and full size naman yung arrow keys niya. Although yung shift medyo maliit dito sa right side, medyo maliit, kailangan natin ng konting adjustment dito. And with regards to the switch, I've purchased yung red optical switch ng Keychron. So, ayan, papakita natin sa inyo. Pero later, ilalagay ko yung closer look nito sa end of this video. So, ayun, red siya. And nung dumating siya dito, promise, medyo nanibago ako sa typing experience. Dapat pala yung brown switch na lang yung binili ko. Kasi ako, madami akong tinatype. Siyempre, nag-work ako, meron akong vlog. So, I usually type a lot of things. And, ang napansin ko, unang-unang pagdating pa lang niya is hindi satisfying yung key clicks niya sa akin. So, mas tahimik siya, indeed, compared sa clicky switch. Pero wala siyang tactile feedback kasi guys, this is a red linear switch. And the reason why I purchased the red linear switch is for me to identify kung ano bang pinagkaiba niya sa tactile and clicky. So far, nakapag-try na ako ng tactile, nakapag-try na ako ng clicky, pero I've never tried a red linear switch. So, tingin ko, it's a wrong move, but at least I gave you some feedback about the experience. So, siguro after a week or two, since I'm going to test this for a long time muna, before I give my final thoughts, I think, bibigyan ko rin kayo ng insight sa next video natin kung naging komportable ba sa akin mag-type dito after a long time. Kasi syempre naninibago, kapag tingnan to, sinaksa ko kagad sa aking PC, I mean sa laptop. And, talagang napansin ko na ibang-iba siya. Tapos pag nakarest yung kamay ko, kasi mas mababa yung actuation force niya, pag nakaibabaw yung kamay ko, or nasagi yung ibang keys habang nagtatype ako, di, ayun, mali-mali yung mga napipindot ko. So, isa siya sa downside ng linear kasi walang bump na pumipigil sa kanya. As in, pagkapindot mo, bagsak kagad siya sa key press, which is perfect for those who are gaming. So, if you are going to use your keyboard for gaming entirely, then I think this would be a best option for you. Kasi syempre, mas mababa yung latency nito. Almost no latency. Kung naka-wired ha, I cannot guarantee yung latency when it comes to Bluetooth kasi alam naman natin na Bluetooth and wireless connections can tend to have a latency. So, what I mean is with the key press, magaan siya, sobrang soft, and alam mo yun, nagkakamali nga ako ng type. So, for gaming siguro, like, for example, ang gagamitin nyo na naman is WASD. So, or yung mga hotkeys sa mga Dota, and alam mo, isa sa mga problema ko dun sa Raklamang is yung pag naglalaro ko ng Dota, minsan hindi ko napipindot yung yung mismong skill niya. Kasi, medyo mabigat yung konti, mas may puwersa yung pag-type. Ako sanay talaga ako mag-type sa laptop keyboard, especially sa MacBook. Yung keyboard nila, napaka-swabe. Yun talaga yung gusto kong klase. Pero, sumobra sa swabe to, wala siya talagang tactile at all, and nakakapanibago. So, if you're a vlogger or a typist, heavy typist, for coder, I think this is not the switch for you. If in case na hindi pa kayo sanay sa mechanical keyboards and you're still trying to find out which switch you should buy, I would suggest you go with the brown switch, like yung initial plan ko. Pero hindi nga ako bumili ng brown switch kasi gusto ko lang matry yung red, and buti na lang hot swappable siya. If by any chance na magkaroon tayo ng chance
by any chance, magkano tayo just by any chance, baka palitan natin ng brown switch. Pero okay na to. Maganda naman siya. And at least perfect siya for gamers, diba? So far, I love the design. The color of it really complements with the lights, the RGB lights. Kasi yung rack lang ang masyado siyang dark, masyado siyang black. And if I would go with white, masyado naman siyang white. So, light gray is just perfect. And meron din siyang hue dito na light gray and darker gray para mas ma-identify mo kung nasan yung mga keys. I want to be. Meron din siyang accented color keycaps which is orange. So, ayan. Ito siya. And actually, I'm planning to change that into the regular keycaps kasi hindi ko feel yung orange. Ewan ko, parang ang sakit niya lang sa mata pag nagtatype ako. Ako kasi may astigmatism ako, guys. So, medyo sensitive ako sa lights. So, baka palitan ko siya kasi masyado siyang skandaloso sa aking mata. Pero yun lang. I love the layout, the color of the keycaps, and the smoothness of it. But the red switch is not for me. Definitely. But I will try my best na mag-adjust sa keycaps na, sa key switches na to. And sa layout niya, na maliit yung shift. Kasi madalas pag nag-chat ako sa Slack, shift, enter ang ating best combo para sa new line of message, lalo pag mahaba yung tinatype ko. So, minsan, nagkakamali pa rin ako ng pindot. Well, this is the first day of using this, so, most likely, makakasanayan ko din siya. Anyway, I love it. I love the design. I can keep this sa aking pagtulog. Sobrang ganda niya. I mean, I hope you agree. Maganda siya. Tingnan nyo naman, ang liit ng kamay ko, pero kasyang-kasya sa daliri ko, diba? Oh, ganda. Mamaya papakita natin yung lights, light effects, yung sound test, and I believe yung unboxing ilalagay ko sa unahan. So yun guys, that's all for today. I hope you like this video. Antayin niyo yung follow-up review natin kasi I wanted to test this out. Kung makakapag-adjust ako sa red switch pati. So, para doon sa mga tingin nila kailangan na ng red switch dahil naglalaro sila ng Valorant, testing ko muna kung isa ka rin kagaya ko nagtatrabaho na maraming tinatype. Ayun. See you next video. On our next video, please do like, share, and subscribe. And if you wanted to buy this Keychron K3 low profile, mechanical keyboard, red optical switch, meron tayong link sa description kung saan magkakaroon tayo ng tiny commission para naman makabili pa tayo susunod dahil ayaw naman nila tayo sponsoran. Bibili na lang tayo susunod na i-review natin. Diba? So, ayun lang. Thank you so much for watching. Paalam! Grabe, wala akong mapwestuhan kung saan tahimik. Ang ingay ng mga aso, ang ingay ng mga tao. Oh my gosh! But we'll try it anyway. So, ito yung pinakaharas natin. Haras. Pero pagka, live lang. Okay, guys. Ayan, halos wala siyang tunog. Oh. I hope naririnig siya dahil ingi-ingi ng aso ng kapitbahay. Ayan.